Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Ikaw nakahera, matanong lang kita ha. Naranasan mo na ba ang ma-hold up? Hoy, sino na ditong mga na-hold up? Yung tipong minsan ka na nga lang mabaunan. Patalim o baril pa. Hindi kasi yun yung ina-expect mong baon eh. Charot! Tuwidarot! O kahit hindi po kahera, naho-hold up. Yung minsan ka na nga lang maakbayan, hold up pa. Kala mo pag-ibig eh, no? Alam mo kabisyo, ang dami na naman ngayon yung mga balitang hold-upan. Katulad na lang ng mga nangyari sa Cavite. Ayan, isang convenience store, isang gasolinahan, sinalakay daw po ng tandem. Oo, dalawang riding in tandem na may suot na helmet ang pumasok at nang hold up sa isang convenience store sa Cavite. Nagpanggap daw po na customer ang lalaki sa convenience store, sabay tutok ng ng patalim sa kahera, tsaka lang po kinuha yung pera. Tapos, matapos daw po yung pang-hold up, sumakay ang mga sospek doon sa, yung isang sospek lang pala, yung isang sospek doon sa nag-aabang na motorsiklo. Tapos, sinunod nila yung gasoline station. So, tinangay nila yung kita ng gasoline station. So, lalang nakakalungkot na marami pa rin mga tao na hindi lumalaban ng patas sa buhay. Kakaasar, no? Pag ako hinold up, siguro ang gusto kong makuha sa akin, bilbil ko. As if naman talaga, no? As in, kapag hinold up ako, yun na lang. O kaya, basta may something na kapalit. Bahay at lupa niya, o kaya buhay niya. At kung sakaling ako naman ang mga hold up, sasabihin ko, akin na ang pagmamahal mo. Kaasa. Charot with darot. So anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetswa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera. And today, Thursday, 2 huling araw ng Rocky Secret File. So, sulitin na natin ang bawat segundo o pagkakataon na magkasama tayo, kabisyo. Kaya naman eto na, ibibigay ko na ang patika ng DJ Rocky's Secret File. Saan ka man dalhin ng ihip ng hangin, baunin mo sana ang suporta at pagmamahal namin. Sa mga kabisyo natin na ngayon lang nakapakinig, 11 years na po ako sa radyo, pero 2 araw na lang po ang Secret Files. So, isa ba itong pamamaalam? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret File. Ang huling 2 araw. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!